Welcome sa mong first vlog. Padulong namin sa among show. Medyo layo-layo siya. Padulong siya kapatagay. Ayan. So niya, mag-zooming niya. So, medyo hanto kayo kay Pasugin lagi ni Kuya. Nasa mga 180 km per kilo. May tagaan mo. Discount. Ayan. Sana mo kauban niya si Upaw. Una-una na kay gusot nilang dagat. Ang pwede mag-pikas ko wala. Hindi na ako pwede rito kay kasamang kusuga. Malubat-lubatan so. Parang lindot kay mga Albutuwas ang tapos ang isa lang kauban na mo, may man to siya kay nag-helmet na daan si My Precious. So padulong namin dito sa Barangay Soong. Barangay Soong, Digos City. Padulong o kapatagan dito sa Mount Apo. Ayan. Ay, ginoko yan. Ayan. Ay, ginoko. Masaka siya. Oh. Ayan. So niya, magatag ni Kalingawan dito sa Barangay Soong. Mamaya among trabaho. kaya nakabase. Kaya nakabalik natin. Mga ano na ko kabalikan dito. Mga all 6, mga 7 na may kabalikan dito show. Wala gamo sila nagsawa sa among mga beauty. Ayan. And, ano ha, don't forget to subscribe. Uy, ginoo ko yan. Uy, hindi. Uy. Medyo liko-liko ang dalan. Liko ang dalan. In fairness. Pero medyo hindi siya masaka siya kaya ang motor pumupagod siya. Ayan. Pakita na ko ang prata. Ito siya. Medyo paakyat pa po. Ayan po. Medyo kami po. Ayan po. Ayan, we are here po. Oo, we are here na po sa sa Barangay Soong. Ito po sila, ayan, naipaliga sila na basketball. At ito yung bola. Medyo lingaw siya, tapos ganahan siya sa mga inani lang na kaya lingaw kayo, bayo-bayo. Nag-like dali ka dito yung nanag. Akong kauban, ang nag-invite sa mga si Kagawad Puloy, ayan siya. At si My Precious yung kasamahan po namin, ayan. So later on, may mga transformahan na nakakalimutan. Sa yung biyahe pa dong Digos. Ay okay lang yun, hago kayo. Ikaw po. So ready na ka niya sa show? So kabalo na ka, ikaw ang highlights. My Precious and Lady B. And our SK chairman sa Barangay Soong, si Kulot. Ayun, so gabi pa man among show sa niya gipanggutong man mi so mangitan mig street food. Street. Basta pagkaon siya nga basta mga nasa street foods. Ayan, mangita mi tura-tura. Kitang ulo dito. Ano yung mga sabon kasi? Grabe siya hotdog kasi. Wala yung hotdog. Paano lang nga kayo? Wala lang kayo Ay, wala may ano. Na may kwek-kwek, madam? Wala. Giatay man mo, madam. Saan na? Ay, dito mag... Street foods, dara, dito ang street foods, boy. Basta na ibaliga, dira maala. Ay, basta na maliga itong hotdog. Balikuan ka hotdog. Dili kuan lutuon pa man na di ba day?
Ay, sa ila-ilahi na. Unya na ila-ilahi pag maluto na. Ilan OMG. isa kang? Pili daw. Isago sa siya tanan og luto. Tulo-tulo. Isa. Balik 20 magabuo. 20 kay kabuok. Isa siya. Luto asang balik 20. Iluto ang balik 20 kay ngana na. Unsay pagtawag bata, boy? Boy, unsaon pag usay pangalan nimo? Mo na si Boy Boy, taga-asa mi nga lugar mo agto. Unsay pangalan nimo dayon? Oo, mo ni pinakamanyak sa mong tulog diri. Oo. Tawag Gong. Kamu di nga mo tawag diaper boy? Ay, dali ba ako tao sa imo dong? Isa pa daw.
magsugod kami sa among show, gitawag kami sa barangay kapitan. So magsugod kami taon-taon. So tanawan niyo niya ha, pakita na mo sa among mga video gihapon. So good luck sa mo ang tulo. At manood na mo ni siya 1 hour. 1 hour na kay Wala lang mapas kami, tapos uwi na. mapas pag bar. Asa na ba? Hey, it's all Jennifer Lopez. Energy. Hey, hey, energy sing. Hey. Whoa, whoa, whoa. When I hit fall down, I could as long as he's around. He lets the water cry. It's going back. I do my best to make him proud. My super ladies, I got you, baby. I got you, baby. Baby, hey, move to my day, move to my day. Dance to my beat, rock to my day, rock to my day. Dance to the rock, put your hands up in the air. That's when you're mine if you care. Put your hands up in the air. Move to my day, dance to my beat, rock to my day, rock to my day. Dance to my put your just position. Wala kayo. Somebody shining bright. What about you shining bright? Baby, by my side, and we should be the best. Okay, class. Check. All my super ladies, I got you, baby. I got you, baby. Hey, what's my name? Dance to the party. Dance to the party. Put your hands up in the air. Let's sing all that you got. Put your hands up in the air. Move to my day, move to my day. Dance your puppy, rock your money, rock your puppy. Put your hands up in the air, hands up in the air. Hurrah! Sige babi sa bubble gum, masarap ito at maninam-nam. Saksak puso, tulo-tulo, patay buhay, bilis kagad. Pinipin, ito chilyo, di armasin. Haw-haw, di karabaw, ang mga tunggoy, walay chin-chin. Nagkalagsong tinapay, ate, kuya, gusto kape. Lahat ng gusto mo ay susunod ko. Ang magkamali ay titirahin ko. All the super ladies, I got you, baby. I got you, baby. Energy, my business, hey! Push my leg up, kanawa. Yes, Kinapantin, kinapantin. rock to my day. Energy, go! Put your hands up in the air. Put your hands up. Energy! My precious girl, hey! Push your hands up, back. Dance with pop, put your hands up in the air. Cause you know what? If you care, put your hands up in the air. Pistina, way nakauyon. Inuok mo. Walang pakitaw mo, hangat na tayo. Salamat po niya, masunod na araw ng digos! Maglingaw-lingaw kang tanan. Happy 34th araw ng barangay. So once again, I am Puloy Sarino, your host.